guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo kung paano iluto ang masarap na Bicol Express sa simpleng lamok lamang. Mayroon po tayong 200 grams ng siling haba. Nasa sa inyo po kung gusto nyong dagdagan or bawasan. Isang pirasong kamatis, isang sibuyas, 3 piraso ng bawang, 1½ cup ng gata. Pasensya na po at matigas pa, galing siya sa freezer. Kailangan po natin ng kaunting asin. Meron po tayong 2 tablespoon ng alamang, 1 tablespoon of sugar, optional po. Meron din tayong MSG, half teaspoon ng MSG, at half teaspoon ng ground pepper. Meron din po tayong kalahating kilong baboy. Ngayon, gayatin na natin ang mga kailangan. Siguraduhin nyo lang muna yung mga gulay nyo ay hinugasan nyo muna bago siya hiyawain. Next, ang ating sili. Hiwain lang ito ng pino. Ayan po, pagkatapos nating magayat, simulan na natin itong igisa. Ayan, mainit na ang kawali. Start na tayo guys. Unahin natin ang bawang. Sunod natin ang sibuyas. At ang kamatis. Ngayon po, ilagay na natin ang cubes na aking ginayat na karne, ng baboy. Ngayon po, lagay tayo ng konting asin. Depende po yan sa panlasa nyo. Pepper. At ilagay na rin natin ang alamang. Para po sumasama na yung lasa niya sa baboy habang pinapalambot. Pan lang natin siya guys, palambutin muna natin siya ng 5 to 10 minutes. Ayan, muna natin siya. Ayan guys, nasa nag 10 minutes na. Tingnan ko muna kung malambot na siya. Ayan, malambot na. Malambot na siya guys. Pwede na nating ilagay ang siling haba. Ngayon, naka 1 minute na. Nilagay naman natin ang gata. Ito po, malamig pa ang gata. Bango.
na rin natin ang sugar. Kaya na muna natin ulit. Mga ilang minuto. Check natin. Wow! Ayan. Guys, huwag na nating takpan. Hayaan na nating ganyan. Nakahayang kumukulo. Pwede na nating ilagay ang MSG. Hayaan natin siya para medyo matuyo ng konti yung gata. Ang bango! Ayan guys, luto na ang ating Bicol Express. Napakabango po. At masarap talaga na tikman ko. Thank you guys for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel. See you on my next video. God bless everyone.